you're new to my channel, please subscribe and hit the notification bell so that you can notify me to all my upcoming videos. Kung na-observe nyo, dito tayo kukuha ng kitikiti para sa isda natin. Advice lang mga ka-viewers, bago natin ibigay sa isda natin, dapat linisan muna natin siya ng malinis na tubig. Ibigyan na natin ang pagkain yung isda natin. Sa pinibigay ng pagkain sa dapat hindi siya lagayin natin lahat, dapat daan-daan lang. Kasi kapag sobrahan sila ng pagkain, baka mamatay sila. Kaya sakto lang. Bibigyan din sila natin ng pagkain. Medyo birdy na din yung tubig. Kung na-absorb nyo, meron siyang mga fry dito. Bukas, itatransfer ko to sila sa ibang tank kasi hindi siya pwedeng ilagay isama dito sa parents niya kasi may tendency na kakainin ng parents yung anak niya. Kaya lilipat natin siya. Isa sa mga sekreto guys, para dumami yung isda natin, dapat ilipat natin yung fry sa ibang tank. Dito ko ilalagay yung mga fry ng black molly. Bukas lilipat ko sila dito. Bibigyan din natin yung gapi natin. Guys, ito tawag pala nito guys sa Bungo Hermosite gapi. Ito yung pinakapaborito kong isda. Ito sa kabila guys, bibigyan din natin siya ng pagkain. Gapi rin siya nakalagay dito. Ibang klaseng gapi, pangalan niya half black platinum. At dito naman, dito ko nilagay yung golden lace gapi. Ibang gapi rin siya. Sinaparito din siya kasi hindi siya pwedeng sama dun sa mga ibang gapi.
dito naman sa aquarium ko, ito under snake skin guppy siya. Ayan. Dito naman, dito ko nilagay yung lahat ng male Dombuerno side guppy. Isinama ko sila lahat para mag-groom yung tail nila. Mas lalong gumanda yung tail nila. Dito naman sa kabilang tank guys, dito ko nilagay yung fry ng guppy ko at saka dun sa kabila fry ng balloon black molly ko. O dun sa una naman, koi, dun pinilagay yung fry ng molly.